Good shot. Nagamit yung pera. Bigyan lang ako. Isang magkatanga ka sa gaming. Hindi bumata. Naikat lang ako. Ha? Balik ang alagatan, gusto ko nagdagdag sa lakalang na tayo. Naglakang panit kami. Hindi mo naman sa kubilyara. Tatutog-turog sa Ramiro. Ayun, Jess, baka nga tinawag Jess. Tingin yung Jason San. Ang hawit. Ito na.
shot. Pupikit. Ano ba yung kasi morning? Ryan. Si Ryan. Pergin Pergin. Yan. Oh, buhayo. Binayo Japanon. Japanon.
naka. Ay, nako. Ay. Talaga. Open.
Ay, nagalaspira.
Ginaragyan na rin bukas. 7:10. Dapat tustos lang puti. Kaya pagkatarabi okay na. Good shot. Good shot. Kailan? Araw yun. Anong oras? Sino mga ate? May mga naman. Buwan niya sa
Nalalim ang lupaw. Ay, ako. Hindi dapat ko dapat pumili ka por Ilocano. Buhat kayo, yatay ako. Muna. Yatay ako. Wala na rin suka, baka kasisin na ano. Ito naman lang natin. Ito na. Dito, kapasisin ko ano. Good job. Pass mo.
Hey!